Rito ba? Okay. Ano ginawa mo kasi? Parang tahoy! Ikaw ba? Ayos ka. Hinaharana nila litrato ko, men. Naisip mo, ibig. Tatama ka lang, tigiti siya yung. Ang ganda ng ngiti. Virgin ka pa dyan. Gusto mo. Kanina pa kami dito. Sana magbabago. Mali ako. Disihan ko para lang sana. Ang ganda ng ngiti niya eh, no? Okay naman, nagtingin mo rin. Ganyan. Tang ina nyo. Thank you. Thank you. When I see your face, you know, it's not the things I want to change. Cause you're not amazing, just the way you